Ano nga bang isang scrambler? Hindi yan! Scrambler, egg yan eh. Isang naked bike na pwede mong gamitin pang off-road, naka-dual sport tire at matataas ang mga handlebar na pwede mo rin gamitin for the street na nasa damit ng isang retro. Mga Kitty Pies, ang bagong scrambler ng Royal Enfield. Ang Himalayan Scram 411. Kung nagbabalak ka kumuha ng Royal Enfield Scram 411, pwede ka makakuha ng great deals at discount dito sa Royal Enfield Bacoor. Hanapin mo lang si Sir Ariel Alvarez at ibulong mo lang ang magic word na hashtag pabili ng Scram, sabi ni Jao. Nice. Scram 411. Ang ganda ng pangalan, no? Scram. Technically, galing sa DNA ng Himalayan to. Motor na nakilala natin bilang isa sa magandang adventure bike pagdating sa 400cc class. Same frame at same engine na may onting kilite. Ginawa nilang scrambler kaya siya tinawag na Scram. Gumagamit ng 411cc displacement, single cylinder, 4-stroke air-cooled, single overhead cam, 5-speed gearbox na may 24 horsepower at 6,500 RPM and 32 Nm of torque at 4,500 RPM. Fuel tank capacity is 15 liters, curb weight is 185 kilograms. Pagdating sa price point, mabibili nyo ang graphite blue, yellow, and red for 311,000 pesos. Ito yung base price nila. Additional 2,000 pesos para sa blazing black at skyline blue. At additional 4,000 pesos naman para sa white flame at silver spirit. Ang ganda ng pagkakahulma ng Scram no? Mas moderno yung styling niya. Iba yung approach eh. Yung design niya hindi lumayo sa Himalayan. Same frame tulad ng sinabi ko kanina. Same tank pero gusto ko yung additional fairing niya dito sa baba ng tangke na may Royal Enfield logo. Malit na bagay pero ang lakas ng dating eh. Alam niyo yun? Salungat sa kulay sa tangke, magkakulay yung Scram logo, yung maliit na shroud and yung decal sa rim. Iba na din yung upuan nyo dito eh. Naka single seat na, mas mababa yung tabas ng main seat at mas mataas naman sa pillion seat. With grab rail para sa mga backrides nyo. Naka round headlight kayo dahil nasa retro bike kayo. Alam niyo gusto ko yung itsura ng cowling niya dito sa harapan eh. Hindi lang siya basta sinalpak na round headlight, diba? LED ang park light nyo. Ito yun. Buksan natin. Yan yung itsura niya. Pero ball type ang headlight nyo. And also yung turning light nyo. Pero naka LED ang tail light nyo. Gusto ko yung tail section niya eh. Most retro kasi pinuputol na yung tail section. Kumbaga tail light tapos hanggang dito lang. Tinatabas na dito. Iba na din yung itsura ng dash nyo dito. Mas simple kumpara sa Himalayan. Gumagamit to ng analog speedometer na may LCD display dito sa gitna. Sa ibang bansa, meron silang maliit na dash dito. Yun yung tripper navigation katulad ng Himalayan. Pero yung mga dumating na units dito sa Pilipinas, wala pong ganon. Sa right side ng cockpit nyo, makikita nyo lang dito yung Scram logo. Alright, mabalik tayo dito sa dash. Gumagamit to ng LCD display. Dito makikita natin yung fuel indicator, clock, gear indicator dito, and then sa baba makikita natin yung odometer nyo. Para mabago natin tong info sa baba, meron siyang button dito sa right handlebar. Click nyo lang siya, makikita natin yung trip E and trip B. Para ma-reset yan, i-hold nyo lang to. Sa baba naman, meron tayong mga mangilang-ilang indicators tulad na lang nitong battery indicator, ABS, check engine, and neutral light. Kapag binuksan na naman natin yung bike, mawawala na yan. Subukan natin. Itong ABS indicator mga Kitty Pies, kapag umandar kayo ng at least 5 meters lang, that's it. Napakasimple ng dash. Walang halong kaarte yan. By the way, ito po ang itsura ng susi niya. Yan. To the right handlebar, makikita natin yung kill switch and also hazard switch na nasa kanan. Starter switch sa baba.
Hindi po adjustable ang brake levers natin. Ang ganda ng quality ng rubber na ginamit nila dito. Tsaka yung bar end. To the left handlebar, makikita natin yung passing light, high beam and low beam, turning switch, and also busina. Teka, wala pa pala. And also busina. Lakas ng busina. Front suspension, naka 41mm conventional telescopic fork tayo. Hindi adjustable to, pero this time mas maikli na yung suspension travel nito by 190mm, samantalang 200mm naman sa Himalayan. Sa pang pagbabago, kung 21 inches ang gulong ng Himalayan sa harap, 19 inches na lang dito sa Scram. Naka-spoke wheels kayo dito sa Scram, which is dapat lang. Braking natin sa harap, naka 300mm single disc na naka 2-piston by Brembo calipers, equipped with dual channel ABS, harap at likod. Unahan ko na kayo, ito lang ang riding aid na meron ng Scram. Naka-skid plate na din kung sakaling isasabak nyo sa buwisit na kalsada to sa Scram. Ewan ko gusto kong itsura ng piping na ginawa nila na may mahabang canister. Unang tingin nga, akala mo naka-acrophobic exhaust ka. Naka-linkage monoshock suspension dito sa rear. Adjustable ba to? Yes, adjustable po yung preload nya. Makikita sa aftermarket na tong crash guard na nilagay nila dito dahil demo bike tong Scram na binigay sa atin. 240mm disc with single floating bi-brake calipers dito sa likod. Stock tire ni Scram, gumagamit ng 7 inches dual sport Seat 120/90 dito sa likod, katulad ng rear tire size ng Himalayan. Naka tube type kayo dito, hindi po siya tubeless. 19 inches wheel na 190 naman ang stock tire sa harap. Under the seat, laging dito sa kaliwayan mga cutie pies Yun, pit pa kanan. Alam niyo, ang ganda ng upuan niya, no? Ang lambot niya pisilin Sa ilalim ng upuan, wala kayong masyadong mailalagay. Dito ang nilagay lang natin yung permit to travel natin and manual ng Scram. Extra tools. Ayun lang po. That's it para sa review. Punta naman tayo sa first ride. First ride sa Himalayan Scram 411. Alam niyo, ang simple niyang tignan, pero may karakter. Alam niyo yun? Fun fact tayo mga cutie pies. Alam niyo ba yung white flame colorway nito? Yung white and red. Inspired yun from the Nike Air Jordan 1. Yung white tsaka red na Jordan 1. Ang nangyari nun, habang gumagawa ng layout yung designer ng Royal Enfield, naka Jordan 1 daw siya nung araw na yun. So siguro, yun yung isang nakapagpa-inspire sa kanya na bakit hindi ko gawing katulad ng sapatos ko tong kulay ng Scram. Alam niyo yun yung gusto ko dito sa motor na to Ang dami yung option pagdating sa kulay. Parang mga candy lang, di ba? Upuan na natin tong napaka gandang upuan na to. Unang upo. Uy, ang lambot. Grabe to. Saktong-sakto yung pagkakatabas ng main seat sa puwet ko. Ang sarap I can do this all day. Okay, seat height is 795mm. I'm 6 foot tall, 85 kilograms. At ganito po ang itsura ko sa Scram. Ayos yung tindigan natin dito Super upright body position. Okay para sa akin. And also I think para sa mga typical Filipino height. Pero kung natataasan pa kayo dito, nag-o-offer ang Royal Enfield ng lowering kit ng mas mababa ng 2 inches. Okay, start na natin. Simple ng dash Alam nyo, gusto ko yung itsura ng dash natin nasa bandang kaliwa. Hindi siya nasa gitna lang, na simpleng dash lang. Sayang di dumating yung Scram na may 3-4 navigator dito. Start na natin. Single cylinder. Alam niyo yung makina niya, maingay siya Parang may mga nalagitek. Parang may mga nakikis-kisan. I think ganito talaga ang character ng bike. Side mirror ang ganda Ewan ko nasa simple yan sa mirror Up to you kung gusto niyo magpa-bar and mirror. Napansin ko agad, mabibrate yung bike. Nakita niyo yung clutch lever natin. Ayan nanginginig siya. Ganun po ka-vibrate yung bike, which is typical para sa mga single cylinder. No traction control, no riding modes. Hindi pwedeng patayin ng ABS sa Himalayan kasi pwedeng i-disable yun, pero dito hindi po. And let's go! Wasan pala Alam nyo mga cutie pies, kung titignan mo yung power output nya, which is 24 horsepower and 32 Nm of torque, hindi ganun kalakas yun I mean, para sa 400cc, mahina yun. Pero iba yung hatak nito And single overhead cam lang to Sa ganung power band, panigurado tipid sa gasolina to. Okay, body position natin, napaka-upright po. Saktong-sakto yung puwet natin dito sa upuan. Alam nyo, ang lambot na upuan, nakakatuwa. Kung naglo-long ride kayo, ang sarap ng position nyo
I mean, hindi nakakapagod. Kung meron mang nakakapagod dito, kung lalayo kayo, yung vibration niya. Kasi sobrang ma-vibrate siya. So sobrang vibrate niya, parang minamassage yung eggs natin. Pero okay lang yun, kasi yun yung karakter ng bike eh. Naka single cylinder lang tayo. Okay na ba? Unfortunately mga Kitty-Pies, hindi po natin maidadaan sa mga uneven roads itong si Scram sa ngayon. Dahil kakatapos lang ng ulan, balak sana naming dalhin to sa Batangas. Yun talaga ang balak for today. Pero puti kasi ngayon eh. So ngayon pa lang, humingi na po ako ng pasensya sa inyo. Alam ko yun po yung character ng bike, dahil scrambler po to. Adventure hybrid. Pero okay, mag-alala, sa next video ira-ride natin to. Lalayo tayo ng husto. Susubukan natin kung anong pakiramdam ni Scram in long ride. Okay yung engine response niya. Yung ina-expect mong hatak sa isang 400cc, andun pa din naman. Ang lambot ng upuan niya, grabe to. Parang sponge lang na nilagyan ng leather eh. Subukan natin sa mga masisikip na lugar tong motor na to. Uy, the Scram is built for urban use, tulad ng mga ganitong senaryo. So kung ipang de-daily mo yung bike, pwedeng pwede eh. Para siyang jack of all trades eh. Gusto mo ng retro? Scram. Gusto mo ng daily use? Scram. Gusto mo ng long ride? Scram. Gusto mo ng adventure ride? Scram. O diba? Kung gusto nyo ng power, di para sa inyo itong motor na. So 5 speed lang ang gearbox nya. Ilan lang naman yung horsepower nya. Top speed po natin, tinoto ko na eh, ewan ko, 125. Yun po ang top speed nya, I think. Ayaw na umangat eh. Pero habang napiga tayo, ramdam mo yung lambot ng suspension niya eh. Para sa ito na may pinakamalambot na suspension sa 400cc class, which is a good thing para sa isang scrambler or ADV hybrid. Pag sumaba kayo off-road, maganda play ng suspension nyo, naka-spoke wheels and dual sport tire kayo. Kung i-describe mo ang Scram, isa siyang masayang bike. Personally, gusto ko tong Scram comes to corners, I find it medyo hindi siya stable. Hindi ko alam kung bakit ako nagko-corner dito sa bike na to. Sa mga hindi po nakakalam kung sino ang Royal Enfield, isa sila sa pinakamalaking motorcycle manufacturer in India, and isa sila sa pinakasikat pagdating sa mga ganitong klaseng motor. Malaki ang reputation ng Royal Enfield, hindi lang dito sa Pilipinas, worldwide po. Kahit isang bansa ka mang mapunta, iba ang level kapag naka Royal Enfield ka. Talking about the price, ito po yung base model, base price, graphite red for 311,000, which is not bad para sa in-offer ni Scram. Kasi saan kayo makakita ng ganitong klaseng motor sa class niya? Sobrang bihira. Actually wala eh. Pwede for the city, and pwede siya for off-road. Tsaka hindi basta-basta yung upuan niya. Ang ganda ng upuan niya, ang ganda ng tabas ng upuan niya, which is good for long trips. Braking natin, pwede na. I mean, hindi ganong kaganda, pero may kapit naman siya. And may ABS kayo na hindi nyo pwedeng i-disable tulad ng Himalayan. Kapag kasi maakit kayo ng bundok or nag-off-road kayo, madalas pinapatay ang ABS eh. Pero okay lang naman kahit meron. No fancy features dito sa Scram, no traction control, no riding modes. Pero iba ang target ni Scram eh. Kung beginner kayo at lagi nyong ginagamit yung bike, for example, madalas kayo sa expressway, gusto nyo mag long trips na may back ride, or gusto nyo mag off-roading, ito yun eh. Pwede din to sa mga taong naghahanap ng second bike. For example, may malakas ka ng bike, hindi mo nakakailangan masyado ng power, pwede nyong gawing option to si Scram. Sobrang vibrate lang talaga mga Kitty-Pies. Engine heat, di naman po siya mainit. When it comes to fuel consumption, ito nagulat ako. In mixed riding mode, both anlipiga and takbong pogi, nakita nyo naman yung takbuhan natin. Fuel consumption po natin is 32 km per liter. Sobrang tipid doon para sa 400cc. Wala man siyang power, magaan yung bike, sobrang tipid naman ang gasolina niya. Alright, I think it's time para huminto muna tayo dito. Ayos na lugar na to Teka. Alright. Wala man siyang power, pero sobrang nakakatuwa itong motor na to. Clutch and gearing natin,
so lang din dahil walang slipper clutch to. Most scramblers naman wala naman po talagang slipper clutch. The only downside for me, siguro dagdagan lang siya ng onting power kasi medyo nakakabitin. Mukhang 120 yung 125 lang po ang top speed niya. So far yun lang naman. Nagbago po ang isip natin. Ilolong ride na natin ito mga k-device, pero hindi dito sa video na to. Mag-upload tayo ng panibagong content para doon. Kasama ko si Ken na naka MT-09 and yung mga iba pa natin kasama sa may expressway para masubukan natin yung full potential ng Scram 411. So yun, kung gusto niyo kumuha ng Royal Enfield Scram 411, pumunta lang po kayo sa Royal Enfield Bacoor. May malupit po tayong discount para sa inyo. Okay, before we end this video, shoutouts muna tayo syempre sa mga malulupit nating subscribers and viewers. Papa Edu, ito content talaga boss Joe, nakakamiss. Thank you Rise of Idol and shoutout from Jensan. Papa Edu, marami pong salamat sa porta. Big shoutout sa'yo from Jensan. Jason Tero, grabe sobrang dami na 400cc. Nasarap pagpilian pero lang kulang. Another solid and detailed content from our Sir Joe. Yun o, Jason Tero, marami pong salamat sa porta. Alam nyo dati, wala namang mga 400cc. Actually, bihira ka mga big bikes eh, no? Ngayon, ang dami na nagsilputan eh. So, ang dami na rin nating choices. Lastly, dito kay collector na maniniyot. Interesting yung Royal Enfield Scram 411, Boss Joe. Hope to see a review from you soon. Iba talaga appeal ng Scrambler. Ayun na, napagbigyan ko na yung request mo. Huwag kang mag-alala. Next content, ilalong ride natin to. Kung nabitin kayo sa review natin ngayon. Kung nag-enjoy kayo sa video na to, please leave a like. At kung mahilig kayo sa mga ganito content, motor reviews, basta dalawang gulong, huwag kayo mag-alala. Nasa tamang channel kayo. So, make sure to press that subscribe button dyan sa baba. Ilalong ride na natin to. Sige. See you sa next content about dito sa Himalayan Scram 411.